Hello guys! Papunta kami ng Malubago View Deck. Ay, Malubago View Deck ba yan, be? Ayan, nandito na kami. Ayan o. Ayan, dito na kami. Uy, ganda o. Yan yung kalsada papuntang Legazpi. Ayan, lagi kami dito mga kadayit dumadaan. Kaso, ngayon lang kami mag-stop over kasi nga hindi nagmamadali. Yan, wait lang at pakita ko sa inyo yung view. Turo mo daw ako digdi, oh. Malinaw, oh. May camera ko. Tignan na. Video muna. Ibon. Ayan mga kadayot oh, Malubago View Deck. Ganda ng view ng dagat, ayun dun oh. Ayan ang aming bagong motor. Kita ako dito. Nakikita ko yung view. Naiiling didibi ang mayon pag minsan. Day. Ganyan baga oh. So, mababa ka dyan sa dagat. Baku man. Sinapit. Magtanong natin. Magayon ang mga tanong mo. Mga ano, linsa pagayan. Ay, ayaw po. Ito pala sa mayon, B. Oh. Oh. Gana. Nag-video.